Hello guys, sino nakatikim na are? Ang lalaking ubas, charot. Di pala tong ubas. Prunes to guys. Ayan no. Ayan, para siyang ubas. Ayan no, lalaki. O, malalaki pa sa tayo. Parang lalaking ubas to Pero hindi pala ubas to guys, charot. Ano to, prunes. Ayan o, para siyang ubas. Ayan o. Ayan siya o. Masarap siya, matamis.